Maraming mga espekulasyon patungkol sa kung sino nga ba ang Antikristo o ang halimaw na tinutukoy ng Biblia. Sa video na ito, tatalakayin natin at titingnan natin kung sino nga ba ang Antikristo. Kapag sinabing Antikristo, yan yung tinutukoy ni John sa Book of Revelation na halimaw or yung beast. So kita-kita naman dun sa title niya, Antichrist or Antikristo. Ibig sabihin yan, against or kontra siya sa ating Panginoong Jesucristo. Ang Antichrist na ito na tinutukoy natin, siya ay kampon ni Satanas. Itong halimaw na ito na tinutukoy ng Biblia ay may sa demonyo. Pagdating ng mga huling araw or pagdating ng rapture, lalabas na itong Antikristo at magpapakilala siya na siya ang Mesaya o siya yung tagapagligtas. Papakilala niya yung sarili niya na siya yung Kristo. At marami siyang mga kababalaghang gagawin at mga himalang gagawin at maraming tao ang maniniwala sa kanya. So tatangkain niyang sirain lahat ng mga sumusunod sa Panginoong Jesucristo at higit sa lahat ng bansang Israel pagdating ng panahon. So ngayon tingnan natin yung ilan sa mga sinasabi ng Biblia patungkol dito sa halimaw na to o dito sa Antichrist na lalabas pagdating ng panahon. Ang sabi dito sa Daniel chapter 9 verse 27, ang haring ito ay gagawa ng isang matibay na kasunduan sa maraming tao sa loob ng isang linggo. Pagkaraan ng kalahating linggo, papatigilin niya ang paghahandog. Ilalagay niya sa itaas ng templo ang kasuklam-suklam na kalapastanganan. Mananatili ito roon hanggang sa waksan ng Diyos ang naglagay nito. So ito pong vision po nito ni Daniel, ito po yung 7 years of tribulation. At itong hari po na tinutukoy po dito, ito po yung Antikristo. So ito po yung propesya ni Daniel doon pa lang po sa Old Testament na merong lalabas na Antichrist. At ito nga po yun, yung hari na tinutukoy niya po dito. Ang sabi naman po sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 to 10, paglitaw ng Suwail, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang ng mga himala at kababalaghan. Gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak dahil ayaw nilang mahalin ang katotohanan na makakapagligtas sana sa kanila. So yung Suwail po na tinutukoy po dito na magpapakita po ng mga kababalaghan at himala, ito po yung Antichrist. So manlilin lang po siya. Alam nyo naman po yan, sa first 3.5 years, meron siya mga panlilin lang na gagawin. At maraming tao ang mabibilib at susunod sa kanya. Basahin naman po natin yung Revelation chapter 6 verse 2. At nakita ko ang isang kabayong puti na ang nakasakay ay may hawak na pana. Binigyan siya ng korona at siya ay umalis upang patuloy na manakop. So makikita po natin dito, yung nakasakay po sa puting kabayo, ito po ay Antikristo. Ang puti, nagre-representa po ito ng kapayapaan. And sa first 3.5 years po ng tribulation, ipapamalas po nitong halimaw na ito ng Antikristo yung kapayapaan sa pamamagitan niya. Pero yun po ay panlilin lang. At kung mapapansin niyo po, nakasakay po siya sa puting kabayo, which is ganyan din po yung gagawin ng Panginoong Jesucristo pag bumaba siya dito sa lupa sa second coming. Nakasakay din po siya sa puting kabayo. So nakita niyo po yung panggagaya niya. Gagayahin niya po kasi ang Panginoong Jesucristo at paniniwalaan niya yung mga tao na siya yung Kristo. At marami siyang taong malilin lang pagdating po ng panahon na yon. Basahin naman natin yung Revelation chapter 13 verse 1. Pagkatapos ay nakita kong umaahon sa dagat ang isang halimaw na may 7 ulo at 10 sungay. May korona ang bawat sungay nito at sa bawat ulo ay nakasulat ang mga pangalang lumalapastangan sa Diyos. So ito pong verse po na ito, nagsasabi po ito at nagpapatunay na yung lalabas na Antikristo ay Gentile. So ibig sabihin po pag Gentile, hindi po Hudyo. Kasi po ang dagat po, sumisimbolo po ito ng Gentile nation. So narita naman po natin sa binasa po natin, umahon daw po yung halimaw dito sa dagat. At yung dagat nga po, ito po yung Gentile nation. Ang 10 sungay po na nakita po ni John, ito po ay sumisimbolo naman po sa 10 nation. Or sa 10 mga kaharian dito po sa mundo po natin. Ang sungay po naman, sumisimbola naman po ito ng kapangyarihan. So yung sungay po kasi alam naman po natin na yan po yung ginagamit ng mga hayop na may sungay upang gamitin nila na pang-atake. So ito na po yung nagbibigay sa atin ng hint ngayon. Na sa panahon po natin ngayon, ano po ba yung nation na makapangyarihan? Maaring dyan po lumabas yung Antikristo. So yan po yung katangian ng Antikristo po na lalabas pagdating ng panahon. So yan po yung sinasabi po ng Biblia. So dyan lamang po tayo titingin. Pero mga kapatid, maraming mga espekulasyon ngayon patungkol sa Antikristo na sinasabi nila na yung mga tanyag na tao ngayon, sila yung mga posibleng Antikristo o yung halimaw na tinutukoy ng Biblia. So sino-sino po ito na sinasabi po nila ng posibleng Antikristo? Simulan po natin dito kay Vladimir Putin. Siya ang kasalukuyang leader ngayon ng Russia na isa sa pinakamalakas at makapangyarihang bansa sa daigdig. Ang bansa rin ito ang namumuna pagdating sa mga nuclear weapons. Sinasabi ng ilang mga Bible scholar na ang Russia ay nabanggit sa Biblia at ito ang tinatawag nila noon na Magog.
Ang ibig sabihin ng Magog ay Prince of Rosh. Ang Magog daw ang sinasabi sa Bible na far north ng Israel. At alam naman natin na ang Russia ay nasa hilagangan ng Israel. Sinasabi ng mga scholar na may malaking part daw ang Russia pagdating ng tribulation. So sinasabi po nila na si Vladimir Putin daw po ang Antikristo dahil alam naman po natin na napaka makapangyarihan niya at marami po siyang pwedeng gawin. At hindi lang po yan, napakalaki po ng impluensya po ng tao na ito sa buong daigdig. Pangalawa, ang iba't ibang presidente ng Amerika. May ilan na nagsasabi na maaaring ang dating presidente na si Barack Obama, si Donald Trump o ang susunod na presidente ng Amerika ang Antikristo. Alam naman natin na ang Amerika rin ay napakalakas at napakamakapangyarihang bansa sa buong daigdig. Masasabi rin natin na napakalaki ng impluensya ng bansang ito. Wala naman nabanggit ang Bible na iba pang bansa bukod sa Israel pagdating ng katapusan. May nabanggit na Babylonia sa Book of Revelation at sinasabi ng ilang mga scholar na ang Babylon na tinutukoy ni John ay ang Amerika sa panahon natin ngayon. Ang Babylon ng panahon ng Bible ay talaga nga namang napakamakapangyarihan at napakalakas na maikukumpara sa bansang Amerika sa panahon natin ngayon. Pangatlo, si Bill Gates. Alam naman natin na si Bill Gates ang isa sa pinakamayaman sa buong mundo at pinakamainfluensyang tao rin dito sa ating mundo. Kaya sinasabi na siya ay pwedeng maging antikristo. Maraming tao ang nabahala nung nalaman nila na sa pamamagitan ni Bill Gates ay magkakaroon ng vaccine. At yung vaccine na ito ay sa pamamagitan ng chip implants. Alam naman natin na ang tatak ng halimaw o ang 666 ay manggagaling sa antikristo. Wala lang iba. Kaya sinasabi nila na maaaring si Bill Gates ang magiging antikristo. Dahil nga sa issue na ito. May mga nagsasabi rin naman na yung Pope daw ngayon o yung maaaring susunod na Pope siya raw yung magiging antikristo. So bakit nga ba sinasabi ng ilang mga tao na ang Pope ang posibleng maging antikristo? Binasin ang ilan ang spekulasyon na ito sa Revelation chapter 17 verse 9. Sabi dito, kailangan dito ang pangunawa at karunungan. Ang pitong ulo ay ang pitong burol na kinauupuan ng babae. Noong ancient time po, panahon po ng Biblia, ang Roma po kasi or ang Rome ay binansagang the city of seven hills o lungsod ng pitong burol. Dahil ang lungsod po na ito ay binaliligiran ng pitong burol. Since ang Roma ay connected daw sa mga Pope or sa mga Papa, sinasabi nila na pwedeng ang Pope ang maging Antikristo. So yan lamang po yung ilan sa mga sinasabi po ng mga tao ngayon na maaaring sila yung maging Antikristo. At sa totoo lang po, napakarami po pong mga spekulasyon po na sinasabi po nila na sila po yung Antikristo. Pero ilan lang po to sa mga tanyag po sa panahon po natin ngayon na sinasabi nila na posibleng sila yung Antikristo. Actually nga po, hindi lang sa panahon po natin ngayon nagkakaroon ng mga ganyang spekulasyon patungkol po sa kung sino po yung Antikristo. Actually, nung matagal na panahon pa po, marami na po nagsasabi na lumabas na po yung Antikristo. Halimbawa na lamang po, si Nero Caesar. Sinasabi kasi ng ilang mga Bible scholar na ang numerong 666 ay connected sa Emperador Nero. Pag daw kasi translate ang pangalan niya sa Greek, lalabas ang numero na 666. Bukod po dyan, si Adolf Hitler din po, sinabihan noon na siya yung Antikristo. Alam naman po natin yung kasaysayan po ng tao na ito. Marami siyang mga pinapatay at marami siyang mga hindi magagandang nagawa po sa ating kasaysayan. Kaya sinabi po ng ilan na maaaring siya yung Antikristo noong panahon nila. At hindi lang po yan. Sa totoo lamang po, hindi lang po sa panahon po natin ngayon pinagdududuhan ng mga tao na ang Pope ang Antikristo. Kasi mula pa lang kay Pope Leo X hanggang sa kasalukuyang Pope, sinasabi po nila na maaaring sila yung Antikristo. At napakarami pa pong mga mayayaman, ma-influensya at makapangyarihang tao noon na sinabihan nila na maaaring sila yung Antikristo. Pero sila po ay namatay na po. Wala na po sila sa panahon natin ngayon. Pero alam niyo po ba na may ilang mga biblical scholar na nagsasabi po na itong Antikristo ay namatay na noon pa at siya ay mabubuhay po magmuli. At sa pamamagitan po niyan, maraming tao ang mamamangha sa kanya at mabibilib sa kanya. At dahil nga po dyan sa himala na mangyayari na yan, sasambahin siya ng mga tao. Sabi po dito sa Revelation chapter 13 verse 3, ang isa sa mga ulo ng halimaw ay parang may sugat na nakamamatay. Ngunit ito'y gumaling, namangha ang buong daigdig sa nangyaring ito. At nagsisunod sila sa halimaw. So yun po yung interpretation po ng mga biblical scholar. Yung gumaling na sugat, ibig sabihin daw po yan, nag-resurrect itong halimaw. At dahil nga po dyan, maraming mga sumunod sa kanya na mangha. At higit sa lahat, sumamba dito sa Antikristo. Sinasabi po nila, yung pagkabuhay po na magmuli nito ng Antikristo na ito ay nagmula kay Satanas at hindi galing sa Diyos. At alam naman po natin na kayang-kayang manlinlang ni Satanas. Pwede niyang gayahin yung mga namatay ng tao. Masasabihin niya na nabuhay itong tao na ito, pero hindi naman po talaga. Wala po kasing kapangyarihan si Satan na magbuhay magmuli ng mga patay.
kaya niya lang po manggaya, kaya niyang gayahin yung mga namatay na. At malilin lang niya yung mga tao, sasabihin niya na yung tao na ito, sa pamamagitan niya, nabuhay magmuli. So yan po yung sinasabi po ng mga biblical scholar na maaaring mangyari. Maaaring namatay na or mamamatay yung Antikristo, pero siya ay muling mabubuhay upang malinlang ang mga tao. Alam niyo po mga kapatid, maraming mga espekulasyon at maraming mga pag-aaral patungkol po dito sa Antikristo. Pero alam niyo po ba na hindi po natin masasabi kung sino ba talaga yung tunay na Antikristo hanggat hindi po siya lumalabas, hanggat hindi po siya nagpapakilala. Kasi mga kapatid, hindi naman tayo pwedeng basta-basta mag-judge or magsabi na siya yung Antikristo or maaaring siya yung Antikristo, pero hindi naman. Ang Bible po, nagbigay po yan ng mga katangian patungkol po dito sa Antikristo na lalabas pagdating ng panahon. So dun lang po tayo tumingin. Maaaring may mga sinasabi yung mga tao, may mga espekulasyon yung mga tao, pero huwag po natin yung paniwalaan. At tignan lang po natin yung sinasabi po ng Bible. Ngayon, kung may pinagdududahan yung iba na ito yung Antikristo, tignan mo, connected ba yan sa sinasabi ng Bible? Meron ba siyang ugali na katulad na sinasabi ng Bible? So yun po yung tignan natin. Revelation chapter 13 verse 5 to 8, pinahintulutang magsalita ng kayabangan ng halimaw, lumapastangan sa Diyos at maghari sa loob ng 42 buwan. Nilapastangan nga niya ang Diyos, ang pangalan ng Diyos, ang tahanan ng Diyos at ang lahat ng nakatira doon. Pinahintulutan din siyang digmain at lupigin ang mga hinirang ng Diyos. At binigyan siya ng karapatang mamahala sa bawat lahi, lipi, wika at bansa. Sasampa sa kanya ang lahat ng nabubuhay sa ibabaw ng lupa, maliban sa mga taong ang pangalan ay nakasulat sa aklat ng buhay bago palikhain ng sanlibutan. Ang aklat na ito ay pag-aari ng korderong pinatay. So yan po po yung dadagdag ko na katangian na sinasabi po ng Bible patungkol po dito sa Antikristo. So tingnan nyo po yung mga sinasabi ng mga tao na posibleng ito yung Antikristo sa panahon natin ngayon. Nakakonekta ba yan sa sinasabi ng Bible? Meron ba silang ugali na ganito na sinasabi ng Bible? Kung wala po, maaaring hindi po sila yung Antikristo. So ito lang po yung simpleng paraan para mag-discern natin or malaman natin kung sino yung Antikristo. Siyempre, yung Antikristo, papaligtaran niyan na kung sino yung tunay na Kristo. Itong Antikristo, ayaw na ayaw niya sa ating Panginoong Jesucristo. So, pag nagpakita na yan ng kababalaghan at himala, yan na. Yan yung nagsasabi na siya yung Antikristo. So, hanggat wala pa tayo nakikita ng ganyang tao, huwag muna po tayo magsasabi na sila yung Antikristo. 2 Thessalonians 2 verse 3, huwag kayong magpapadaya kaninuman sa anumang paraan. Hindi darating ang araw ng Panginoon hanggat di pa nagaganap ang huling paghihimagsik laban sa Diyos at ang paglitaw ng suwail na itinakda sa kapahamakan. Mga kapatid, totoo po ang halimaw, totoo po ang Antikristo na sinasabi ng Bible. At ito po ay lilitaw. Siya po ay magpapakita. Magpapakilala na po siya. Hindi po natin alam. Pero marami po nagsasabi na itong Antikristo na ito ay buhay na sa panahon po natin ngayon. At pwede na siyang magpakilala sa social media, sa television, sa radyo, at sa kung ano pa man po. Ngayon, kung tunay na buhay na yung Antikristo sa panahon natin ngayon, ibig sabihin niyan, malapit na mag-rapture. So, maging excited na lang po tayo at maging handa po tayo sa pangalawang pagparito po ng ating Panginoon. So, yun lamang po mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo patungkol po dito sa Antikristo. Salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Pagpalain po kayo ng Diyos. Mag-ingat po kayo.